what's up mga Aji? So, gagambino pa din. Gusto ko yung bigyan ng magagandang laban ngayon, no? So, yung mga magkontrapilo talaga ng mga kulay. So, sana ma-enjoy nyo to. Ito yung mga gagamba natin mga Aji. Mamimili lang ako dito, no? So, para makita natin walang tulak kabigin, no? Mamimili lang tayo dyan. Pero nakita ko na, siguro paglalabanin ko, itong pula. Ito, no? Itong pulahin na to. Ito. Sapatan ko muna dyan. Kunin ko pa yung isa. Dati yung isa. Tapos, mga kalaban niya siguro is ito. So, sana magbigay ng magandang laban, no? So, ito yun. Makapal lang ng onti sa katawan yung orange, no? Kita natin para mapicture natin ng maayos. So, malaki lang sa kahatong orange pero sa paa manipis siya tignan. Makahalang siya ng onti. So, give na natin mga Aji. Hindi. Ako sunadahin ko muna kayo, ano. Nakita nyo na yung galaw ng tigre. Ito yung galaw ng orange, no. So, makapit. So, yan. Ito yung tigre naman is medyo mabilis-bilis, no. So, yan. Okay, give na natin to. So, sana magbigay ng magandang laban. Ikutin lang natin ito. Harap ka, harap. So, partida na natin, no? Yung tigre na yung nasa dulo. Okay, ito na yung orange, oh. Game. Uy, alaka, sige. Bombahan na yung mo to. Alaka, sige. Sige. Patay yata yung orange, no? Hindi, patay yung tigre yata. Iwan ko mga Aji. Bombahanay ka muda. Alak ka. Hindi ko maano mga Aji, no? Walang tulak kabigin to. Bigayan talaga to. Magandang laban to. Tignan natin. Ito yung kalakasan talaga ng gagamba natin, no? 4 days. So, try natin. Sinong unang bibigay sa kanila. Parang pipiluin na yung tigre, no? Pero pag binitawan ng mga Aji, babalik pa to. Mas throw wins na ata. Pero hindi natin alam mga Aji. Titignan lang natin, no? Hintayin lang natin kasi malakas din yung ano ng tigre, no? Lips to lips kasi ito, lips to lips to. Intindi, kung kaya mong piluin, de. Sana nag-i-enjoy kayo, no? Tingnan natin kung kaya mong piluin. Yung tigre hindi pa rin bibigay ito, ah. Kasi baon na baon din yung tigre, baon din yung orange, no? Patibayan talaga to. Kasi sa side ko mga Aji, no? Nagkagatan talaga sila. Nakabaon yung tigre. Yan na. Parang bibitaw na yung orange. Sabi sa inyo mga Aji, oh. Alam ko na. Sabi sa inyo eh. Sabi sa inyo, palakasan talaga to. Resistensya kung resistensya, bigayan talaga to. Kasi ngipin sa ngipin to, no? Grabe. Kung kakamba ka, kamamba ka na. Mas baon yung kagat ata ng tigre, no? Pero lips to lips kasi mga Aji. Sinong bibigay dito? Grabe.
Ang tagal, no? Parang ako yung nangangalay na. Buhay pa rin kasi itong pula dito. Tingnan natin. Oh, grabe. Para ayaw ata magpatapos mag-video to mga Ajay, no? So, matagal, no? Kaya nagpapawisan tayo, kakahawak ng stick, no? Okay. Buhay pa din to mga Ajay, buhay pa to. Pero pag ganyan, pag sa laro kasi to mga Ajay, hindi mo pwedeng awatin to, no? Kasi lips, tignan lang natin. Ayan, no? Nakita nyo naman, buhay pa rin, no? Ala, laka. Hanggang bukas tayo dito mga Ajay, manood lang kayo hanggang bukas to. Ay, ala ka dyan. Parang ayaw na umindo, no? Yung orange naman yung nagasapot niya, no? Kanina yung tigre, no? Ngayon yung orange naman. Sige. Wala ka. Yung tigre ulit. Nasapot ulit yung tigre. Matagal talaga ito mga Ajay. Grabing laban to. Grabe. Malalakas na gamba kasi, no? Hindi gambang dyan to. Sumasapot to. Anong kayo. Ibaba ko na mga Ajay, no? Kasi matagal talaga to. Hindi matapos to, no? Baba na natin. Kasi ang alay na, no? Buhay pa rin to mga Ajay. Oh. Wala ka. Mas nakabaon talaga yung tigre, no? Ayan, no? Ayan, hindi na nakakagat yung orange. Wala ka. Wala ka. Hinihila pa rin nila yung stick. So, pag mo hilaan yung stick, hinihila ng tigre yung stick mo. Okay, tignan natin, we. Wala na, no? Kagat-kagat na yung orange mga Ajay dyan, no? Pero kung ano to, buhay pa to mga Ajay, kaso wala na ata. Migay na, no? Okay. So, declare natin winner tong tigre, no? Kasi hindi naman na masyadong gumagalaw talaga, oh. Na-stroke na talaga tong orange, oh. So, winner natin to. So, yun yung first fight mga Ajay. So, tignan nyo tong second fight na gagawin natin, pero next video na. And, sa mga solid na Ajay dyan, no? So, sa mga nanonood talaga dyan, so, comment nyo dito yung pangalan nyo. Tapos, lagay nyo hashtag solid gagambino PH, lagay nyo. So, mananalo kayo ng 100. Yung una lang yung mga unang magko-comment lang na yun na makikita ko dito. Lagay nyo lang yung pangalan nyo. Then, hashtag solid gagambino PH. So, pag nakita nyo ng ganun, nakita akong ganun, then una kayo. So, sa mga nagtataka dyan, paano ko po nalalaman yun, no? So, pag sinelect ko yung comment, lagay ko doon newest first. So, malamang sa malamang nasa dulo yung mga pinakaunang nag-comment nasa dulo ng comment section ko. So, ganun yung ginagawa ko po. Kaya, sa mga nagtataka dyan, bakit pagtingin nyo, kala nyo kayo yung una nag-comment. Kasi sa inyo po kasi naka-randomize, no? Pero pag try nyo, ewan ko kung pwede sa nanonood din na pwede nyo gawin ganun. Pero sa part ko, nakikita ko yung sino talaga yung unang nag-comment nun. So, yun lang. And sana nag-enjoy kayo. God bless you all po. Mas mahaba to, mas malaki sa kaha to. And yung pang double fight natin. Ano? Pero kinondisyon ko na kasi. Kaya ituloy ko na to. Naipit ko yung paa niya sa likod. Pero it doesn't matter mga Ajay. Kondisyon naman yung mga yan. Then ito yung orange dati, no? Na tinalo yung paborito nating tigre. So malaki yung kaha niya dito. Pero sa paa pareha sila sa haba, no? And old naman siya. So yan, double fight yan.